Basta na kayo ko. Ugwal ko'y kapasilungan. Lisod pagiging kay isa kayo orasa. Saan ko manin ako? Oh. So, ayan ka na ko. Pangayot tabang ni Arnel, no? Nganong, dere man ko ni mo gida sa motel. Asam dito ka na doon. Para makapauga kasi mo sa hina. Aw. O niya. Ayaw kong ina nga maghubo ko din eh. So ay paugay mo sa hina nga di ka maghubo. Oh. Stricto ba ani niya? Magkuha sa kong tualya. Medyo uga na siguro tong sinina na ko. Hello? Naminaw ka? Nagsigira kag tutok pero di ko ni mo tubagon. Oh,